Yan. Ganda yung ating ano. Ito ka kuya, mag-prepare muna tayo. Ha? Okay. Mag-prepare mo siya. Asan yung program? Ano siya ano? Hindi niyo po, Ben. Hindi ba, Bel? Papalili ako dyan. Ha? Pag-edit pala. Yun. Baka na ako po. Ba? Ibigay yung balancing mo. Meron na ito mga. Napalitan eh. Meron na. Pagkati lang, pag matutulog siya, nahihila niya. Kahit yung kamay niya, nakalabong ngayon, may angit yung gano'n. Ayos. May sign ka na pala. Kaya, pagtulog siya. Kuha kuya. Paggising, hindi ko lang alam. Wala na naman. Saan pa ka sa panalangin? Para mag-pray ka na Lord. Buka. Lay tayo. Okay na? Mateo 4:4, di lamang sa tinapay bubuhay ang tao, kundi sa bawat salita ng Diyos na bumutawi sa kanyang bibig. Marcos 11:24, ano man ang ating bilhin sa Ama, maniwala ka, tatanggap mo. Matagilan Diyos sa Ama, muli Panginoon ay maraming salamat po for this day, Lord God. Muli ang tinapay po, with your great purpose, Lord God, Father. Bless mo, Lord God, ang mga kamay, kasangkapan, instrumento. Magalingan natin yun, Lord God, ang pagkakas ng Lord God. At tilangin ko, palagi ko kanyang pamilya, at ang kanilang pagganang buhay, sa pangalan ng Jesus. Amen. Praise the Lord. Masa yung mga gamit na niya? Yung ating mga oil? Oh, naglaro na sana yung dami nun ah. Wala. Anak mo, Oo, wala. ng bata. Hoy, mga bata! Nakasambuan mo. Ano, hoy? Kawalaan dito. Itong kanto, itong gamitin mo. Ha? Kanya ko kayo. Wala rito lahat. Ay, makaya. Kailangan ko isang kaso. O, dito ka kuya. Ito ka. Alali ka dito. Tayo natin siya. Hindi ba? Ayun lang. Ayun mo na dito. Iyan mo nga yung tanong mo sa mga bata kung saan nila nilagay. Lahat wala. Wait ako. Diretso yung paa mo. Idiretso mo. Ate, pa-diretso mo ba? Ha? Idiretso mo pa. Diretso yung paa. Ikaw, yan. Diyan ka. Yan. Nakakas siya na. Yan. Eh, ba't ito ko yan? Ah, dito ka. Yan. Diretso mo ganyan para... Pag kayo kuya, buka ate. Buka ulit. Pag kayo kuya ate. Dito ka. Siya mag-diretso. Jacob! Pag kaya dapat makalimatay ate ha. Push mo te. Yan, diretso ka. Yan. Diretso mo katawa mo ate. Diretso mo katawan. Diretso mo katawan. Yan. Sige, relax ka lang. Yan. Pag pagkatama mo dito. Atama mo dito. Ay. Yan. Alalayan mo te. Huwag mo bitawin natin mo. Ayan. Sige, danda lang ha. Diretso mo katawan. Diretso. Yan. Yung para nakaupo ka lang. Yan. Ito ang gamitin mo muna. Ito ha. Itong gamitin mo. Ito ang gamitin mo ito. Pampalakas. Ayos ka lang? Bigyan na ilo? Kaya pa? Una. Tatlo pa. Sige. Wala na. Kaya naman, tumitigas naman. Titigas na yan. Masana yan ha? Pag magkainunin tayo ka na. Oo. Pwede. 1, 2, 3. Pag wala ko tayo, kuya, gawin mo kuya. Pwede. Diretso mo lang katawan mo. Para masanay ka na. Yan. Tumibay. Kuya, atake mo to. Yan. Ito, atake mo to. Yan, ganyan. Diba? Ito ako yung... Diba? Oh, ganda ko po ate. Oh, last year. Ang gamitin mong ano ito. Oo ha. Lakasan mo para mabilis kang gumaling. 1, pag naisip ko may stress. Oh, push! Ayan. Yes, ito po yung aming 5 tayo upo. Ayan, para masanay po si Ate Aileen. Kalakad na ito kagad. Ayan. Ngayon po ay January ba yun? 26 ba yan? Na kuya? Oo, 26 ngayon. January 26, Sunday po tayo ngayon. Ayos ka lang?
Oh, wala. Nangaling na kami namin. Kung sunod dyan, ikaw na lang mag-isa, tayo doon na lang gagawin mo lang. Yun yung pwede. Tsaka-tsakain na namin. Oo, yan. Ano? Susi na mo to. Kung gusto ka naman tayo. Ikabit niya na? Oo, Yung- wait lang. yung Lalagay pairing. namin yung gas. Sige, sige. Ano kasi yun eh. Konti, no? Hindi ko bisado kung ano yung kaya rin yung sa karahin. Hindi ko pa nakakabit. Hindi ko pa napag-aaralan. Sige, kuya. Ako rin yan. Nakakalas. Lalay mo na sa likod. Nakakalas-kalas ka din. Ito yung papel. Ito yung papel natin, ito. Opo. Basahin mo nga. Basahin. Saan Ano yun? ka? Basahin mo kung ano mga basahin mo. Yung huli. Hindi. Lower limb. Ano yan? Hindi, sa upper tayo. 2 round stick of hands. Taas. Twist. Round. Hindi, ilan? Ilan? Wala akong mata niya. Ano po mata mo? Stepon niya. Kaya malabo Wala mata. natin 16 po. Ah, gawin natin 30. 4, 5, 6, 7, 20. ilan? 30 no? 20 po. O, 20 no? 25. Ano pa? Sunod? Taas. 10. Taas ano? Bakit? 20 rin? 25? 10 po. Ito po hindi. Asa may last dyan? Yung last. Yung last niya. May last yan eh. Wala. Yan. Ilan? 20 seconds. 20 seconds. Ano yan? Ano ka dyan? Round po. Nagulit problema lang. Hindi na ayos. Hindi ka na mag-adjust. Ayun, ayun. Basta mga yung rektan. Oo, ganun. Twist na sabi twist no? Ilan yung twist? Ilan? 10. 10. Ano pa? Ano pa next? Round 10. Ah, wow. Six, seven, six, ano pa? Hawak balikat 10. Hindi ko nahawak na ito ah. 6, 7, 8, 9, 10. Ano ba? Ulo 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sunod. Shoulder blade 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tsagaan talaga ang stock. Shit. Tsagaan talaga. Yung tsagaan dito. Ano ba sunod? Straight 10. Straight 10. Sunod. Dorsey 10. Sakit eh. 5, 6, 7, 8, 9. Sunod. Plantar hatak 10. Ayusin nyo nga yan ha. Kayo nagbabasa. Okay, sunod. Eversion 10. Labas mo. Ano ang program mo? Tapos papalamihin na natin sa paramihin bago kita yung massage. Sunod. Eversion papasok 10. 5, 6, 7. Ano, rotating? Sunod, rotating? Hand rotation po. Rotation. Ano? 10 yan? Apo. 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, Vibration. 6, 7, 8, 9. And bago siya ilan? 10 po. 10 seconds. 6, 7, 8, 9. Sunod, double. Double hand. Ano nyo? Gusto po? 10 rin po. Double lang ano? Baka mo kuya, yung lang. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
yung upuan ko. Yan. Ayan. Mamaya isa pa. Kaya ano? Yan yung may, yan, kung ano mo. Ha? Hindi, yung lalagyan. Lalagyan lang. Na-charge na may cellphone mo. Apo. Patigil mo. Ayun, doon yung mangkok, kaya na yung nakataob. Yung nakataob na isa, ayan. Yung ano, yan, hawak mo sa baba. Dito. Alam mo, may on duty. Ayan. Ito may pikasin pa yan, ito wala na, puro langis yan. Ano meron mo to? Oh, ginawa ko Langis. pagkabi yan. May lang isa to? Oh, may langis na. Kompleto na. Hinalo ko na dyan. Ito. Ang gabi ko yung ginawa. Bakit sa kuryente? Hindi mo kaya, no? Malakas na ano mo, naramdam mo, masarap mo. Kasi iba, 5 pa eh. Oo. Ikaw ulo eh. Sakay! Ano na yung kuryente? Kasi parang na, Piniram niya na. ano may ginamit ko. Sinubukan niya pang massage. Pwede rin pang massage yun, ano? Pwede rin yung pamassage yun. Pero kailangan mo kamaliligo. Kasi pa, Delikado rin. delikado yung kuryente. Sugat yun eh. Ilang voltahe ba yun? Sakto lang. Pangat lang. Wala. Malakas yun eh. Oh, kuryente ako, 110, 220. Hindi naman ako na ano. Kaya na sandali lang. Pero talaga pang stroke ang talaga. So, kung naiwan, kalimutan lang niya sa kanila. Iwan. Kalimutan yung kuryente. Tapos kaya laro ng bata, baka sila nagbuo pa. Pag nalulublit yung gamit, wala. Kaya maaga ako eh. Nagasikaso ko ng pesto. Basta yung pwesto mo. May tao. Bep siya kayo. Tawang. May bakit tayo. Kasi, pag wala ako sarado, sayang ko pa. At least, nandun ako. Alam ko ba, may tumitingin. Naglilinis. Pero, Weng. Wala siguro sa likid yan, may mga tao sa labas. Kasi may mga sa likid. Inverte yata. Yan, yan sabi ko. Ano maganda rin ano mo kayo, maganda rin yung tsura mo kasi. Ito yung una mo eh. Video mo, napanood ko. Ano ba? Lobot ka, medyo may power lang ng konti. Oo, di Hindi, ba? maano na siya, medyo maganda-ganda ng kain niya eh. Mabilis lang to, kuya. Basta ganito. Yung pasyente ko, mabilis. Basta ito lang palakasin natin. Mabilis. Wala kasing bisyo, no? Oo, ganun din rin, di ba? Wala yung base yan. Very good pa ganun. Mabilis. Kaya kasi hindi yung mabisyo. Sabihin nyo, anak. Tapos, ang creatinine mo, yung sugar mo. Kung wala ka naman siya, no? Okay naman yung creatinine niya. Yung sugar niya medyo mataas, 1.8. Yun ang ano mo, yung pagkain ng ano, Kaya, yung kanin. kaya dinadiet siya yung Hidayat ako eh. Hidayat mo sila. Pag-diet ka, May mga ganyan, para po sa mga... yun ang yung kailangan mo. Mga nasa search naman sa Google yan, yung mga pinakain. Sinicharge mo. Ano lang, may mga ano. Aral naman sila. Mukha mo naman sa alin. Kaya nga ito, ano mo, Direct channel service. wala siya ngayon, ano, pumasok. Tulog na ako sa kasabay. Tulog siya. Ito ang unang gagaling. Tapos, sunod to. Kaya ito pag ano, nasiguro na nag-init siya. Baka tinitignan ko eh, kasi alam ko na eh. Bigla siyang hihikap, sakay na. Pag ginagalang ko sakit, yan. Sobrang sakit. Yan. Walang kinukuryente. Malakas na parang ito na. Lakas nga eh. Ngayon, meron na, oh. Kaya nakikita gumagana niya na yung So ayan, may pakiramdam na po siya sa aming fourth session. So na-observe nga ni Kuya yung asawa niya, may mga paggalaw na raw. So ito yung sign of ano niya. Ito yung sign of ano niya, yung bumabalik ng mga pakiramdam. Sabay niya siguro. Ano. Oo. Sa bahay niya, tsaka yung mga ugat mo. Nakalimutan niya yung igalaw. Ayan. Ngayon naalala niya na. Lumalakas ka na. Naalala mo na meron ka palang kaliwa. Mabilis lang tayo, basta ganyan. Importante, may nakikita tayo mga sign. Lagi nang kukwento ko sa akin kung ano mga nangyayari sa kanya. Para alam ko. Kasi yun yung mga sign. Hindi yung mga inantay yung mga sign. Hindi nakababangga niya yung kaliwa niya. Oo. Tapos paghikap niya, iangat yung gano'n. Tapos Ang iingatan mo dyan, ay iingatan mo, mapilay ka. Yung mabaldog ka, isa ka. Oh, yan, may kaya kayo alalay na Kaya alalay. kailangan Huwag kang kikilos sa maligo mag-isa. sa mag-isa. Kasi
Kasi hindi pa tayo ginagawa. Yung pag nakaupo, lagi may nakaalali sa kanya yan. Kasi dito hindi sa tutumbay. Oo. Kaya nga pinapalakas namin yung ano mo, ang balakang para nakakaupo ka matagal. Nakakatagalan siya, hindi ka talaga dati. Oo, dahil ba? Oo, di ba? Bihira ng humiga niya, lagi na Oo nga, maganda. konting higa po. Tapos, yung ano mo rito, yung oras mo, mas marami na nakaupo. Mas marami nakaupo siya. Doon ka lang. Remember natin. Apat na yan eh. Unahin mo natin bro isa, at saka para makikita mo yung reaction mo, yung tsura mo. Para makita mo yung yung tsura mo, yung katawan mo, no? Nung una, malatasin ba? Yung una kong ako siya. Malatama. Ito po, barado pa. Tigas pa. Okay. Sakit. Pantay. Sakit to? Sakit? Sobra? Kaya? Kaya naman. Oo, kuya. Para sa kinukuryente. Yun na. Kaya gano'n na. Yun na yung ginagawa natin dyan. Kaya natin mga joints niya lahat. Ginagawa natin. Ginaganyan-ganyan ko. Napanood ko sa YouTube, kaya pa ginagawa sa na nakikita niya ha. Yan. Magkano siya pa Mendoza? Dito lang. O, dito. 500 dyan. Pwede ikaw. Pwede sa Hindi, pag ganyan yung ipapalit na. schedule mo. Tapos kasali. Sige, pag ano. Hindi magkakaroon yan. Kaya nga, Tanda lang. dahan. Isa muna. Nabigla kami nung sa hospital. Oo. Kasi na talaga yun. Hospital pa. Pero sa awarin, sabi nga, may magagawa. Yes. Posibleng mangyari. Posibleng mag-provide. Yeah, sabi ko kasi. Doon na ako na. Hindi pwede mo lang Hindi ka mag-provide. talaga papabayaan. Oo, kasi marami tutulong sa atin. Tulad nga, tulungan tayo. Kung ang trabaho ko ngayon, ito. Kailangan to. Palakarin ito ng maaga. Kaya mabilis. Sabihin kasi may tayong program, speedy recovery na nagawa ko siya. Speedy. Katumbas niya, kada hilot ko. Dalawang therapy, katumbas niya. Ginagawa ko siya. Bukas na maaga ako. Mga siguro after ng schedule naman din. Ang schedule ko kasi Monday, Wednesday, Friday, Sunday. Yun. Pag gumalaw ka na, bawas tayo. Lumakas ka na, upo ka na, bawas tayo ng bawas. Hanggang magaling na. Yun yun. Sayang kasi yung panahon natin, kailangan natin magamot kung paano. Gusto ko, may power ka. Siguro, 10, 15 session, may power ka yan. Sana gusto. May power na talaga yan. May power na nga yun, o kaya no? Meron na. May power na nga lang. Hinihila na lang sa gabi na. May power na nga siya ng ano yun, ng 10 session eh. Huh? Taas mo na. Ikat pa. Diba? Oo, atak niya oh. Oo, diba, naatak mo. Kasi dito, meron na dito. Meron sa balik. Oo, meron na dito. Pagtulog sa kaya, iangat yan. Yun, may nararamdaman ko nila. Ayun, ayun oh. Nagdama, ginalaw niya. Oo, nagagano'n na ganyan niya. Minsan, naiulat niyang gano'n. Ayun, no? Nagaganyan niya. Oh, yan na yung sinasabi ko sa'yo. Mabilis lang. Pag pasat na tutulog siya, nakikita ko. Ina-obserbahan ko kasi. Oh, yun oh. Ayos. Nakita mo? Oo, yatas mo yan ha. Ayun. Ah, diba? Kuya, palitan mo yan. Dito ka sa mga. Change ko. Bilis lang ito. Meron na eh, nalita ko na. Kasi yung mga ginagamot ko, pag ginagawa ko, walang reaction. Nakali. Walang bisyo. Walang bisyo. Basta walang bisyo, tapos proper diet, pagkatapos mayroong gamot, ang doktor, naku, mabilis kang makarecover. Kasi pinapakain sa'yo, hindi kontra. Wala, walang kontak sa pinapakain niya kasi sinesearch sa YouTube. Oo, yung anak mo. Ganda yung ganun. Kasi pag kontra yan, kahit anong galing natin mag-therapy dyan, walang kontra, matagal tayo. Nung pa nga, medyo lumakas ka, kakain na ng baboy. Kung magkakain ng baboy, delikado. Patay tayo.
Gabi lang ismo, bawal lang ismo. Hindi, ginawa ko lang kagabi yan, kaya mabango ka. Bango. Pero kung tatagal na kasi hindi ko naman masyadong niluto. Tama lang na luto. Hindi Buti pwede, naman 2 pa yan, 2 buwan. hindi pwede matagal na ano, na Yung natin, kain yung natin. Andyan, Kain yan. hindi nga nila kayang kainin. Ayaw nila. Ayaw, hindi nila kilala. Hindi nila kilala nila. Parang kami nung araw, pag naglalang siya tatay, agawan kami yan. Sarap yan eh. Hmm. Sarap din natin. Hindi ko naman sinunog para makain nila. Ayaw naman Ayaw kain nila nila. yung mga bata kasi iba yung mga pagkain ng bata. Ano nga, hindi ko sa amin, agawan kami yan. Ayaw ng bata kasi. Lalagyan ko lang ng konting asukal yan. Sarap yan. Ano na. Lali ba ang lutit? Hindi ko kaya. Sa kawali pa rin ha. Mainit-init pa yun. Oo. Bilis ka lang. Siguro sabi ko sa 50 session na, meron improvement tayo. Baka tumatay ko ng isa. Yung walang alalay. Kaya malakas siya. Pinalala ko nga bibili ko naman. Bilis na recover na natin. Chef na ano. Success na siya bagay. Pamaga. More on, huwag kang puro higa. Puno na siya ngayon. Ganyan Hindi na na tulad dati, puro higa. Dati kasi kumakain. Puro higa siya. Hindi niya kaya, nahihila siya eh. Ayun, lumakas siya. Saka kapag mag-CCR siya, doon, ayaw niya dito sa campus. Yan. Hindi na kaya. Kaya Kaya inaantay pa niya ako kaya, siguro. Kaya sinasabi ko, huwag i-eri, delikado. Yung normal lang. Nagkabayo ako pag nagpunta ko rito ng sabay na rin ako. sabihin mo na sa kanya para magdala ng baso. Hindi, sasabihin ito, papatext ko naman. Oo, para yung baso. Ay, ano, tumindong ka? Bakit? Bakit mo? Shhh! Kala ko ba? Kinontra niya. Pinontra mo lang pala. Yari, sorry siya. Gulat ako. Bakit yun? Bakit eh? Itong normal eh. Pinontra niya. O, sito ka, sito mo. O, sito niya. Sige, 10. Sige, bilang. Bilang. So, yan o. Patas. Sige, yan. Tapos na o. Hindi, ano dating karadis natin, yung lumalaban ng tournament eh. Pati tayo. Pag-gapon. Dakbel ka pa ito. Asan ang lotion mo, te? Ay, kuya, lotion. Lueng! Hindi ba yun? Ayun. Pero inatabayan ako, natagalan ako, hindi ka doon pumakatulog dati. Yeah, ito ba yung sa kabila ka? May na kabila niya. Dala mo ko. Para gumanda ka na. Papaputi yan eh. Ito yan. Ang sinaya, papaputi. Ako lang hindi pumuputi. Pero buti, hindi na pares na ba ito? Laging bike, sa Oo. labas. Sa labas lagi ako, nagsiservice ako. Lalo pagka mabalakat ako, ay! Malayo. Oo. Pero pag malayo, mahal ko lang ang service. Kasi motor ko, toka eh. Pwede maliwan. Kung malalayo, mahal ko lang ako ng motor. Ang ganda rin mo kanya dito ko. Dati, matigas ito. Mabilis lang pala ito. Ito talaga ang Panginoon Diyos, ano? Pag naniwala ka talaga ay, imposible. Imposible lang yun. Ay, imposible lang yun. Imposible. Kasi ramdam ko sa mga masin niya. Mga pata. Kuryente mo, iba lang kong gamit ha. Nahiram ba nahiram? Yun, yung pangarap, may invento yun eh. Ano yata sa panya. Yung palang ano eh, pag lagi ka na namumuli ka, delikado pa nga yun, may sign pala ng mga matatas ang cholesterol yun, ano? Oo, cholesterol. Diba mo? Tingnan mo. Baka mamigay. Baka malakas ang kanya. Pagka humalikat ka, alam Eh, napanood ko lang. kulang ka sa tubig. Bah, wala ka na. Pagkasunta, Papasok mo. okay na yung motor? Baka umapoy yan, ha? Diyan lang, sa bandang okay na. Ito yung bin. Ha? Hindi mo lang ako. Kasi kung nakapit. Diyan lang ko sa ano, chocolate.
ako namin sa pagpano. Talagang tagbe-20 na lang pera ko. Ewan mo, balik ko yung niya. Gina. Makita sa YouTube. Ay, kaya ka rin dyan. Tingnan mo yun. Hindi na ako. Tingnan mo. Sabi ko, Hindi ako naman lang. Ano? Ay, hindi ko. Tingnan sa YouTube eh. parang hindi ko napansin. May bilang ako, nakita yung ano, sabi ko, hindi pwede makita ka. Nakita mo pa rin ako. Ay, hindi pwede, hindi ako. Hindi pwede, Ibabat ka Aba, ano tayo, babantay dyan. Ibabantay yung... Hindi binigyan ng pasyente. Tanggalin yung migta yun. Ibabal. Hindi mo natin. Mabilis lang mo kuya. Kung mauubos yung red horse dyan, maya. Hindi mo naging ito. Kaya na lang ininom ko, red white. Saka mga ano. Tama yan, red horse. Ininom ko gabi ko konti. Sparkle pala yun, wala tamis-tamis naman. Yung mga barchin, wala na, hindi na ininom. Kaya sige na lang dyan. Kita na lang. Tingin sa taas. Tingin sa taas, sa taas. Baba mo. Hindi, yung mata. Diretso mo to. Hindi na. Oo. Kaya mo sa kwarto yung mga gamit ko. Kuya, higa siya kuya. Higa. Siga? Oo. Hindi ka pa. Mapag-invento eh. Ikaw ba sa larin ha? Tulak mo. Saan? Ikaw. Ano sa larin? Sa kuryente. Sa kuryente. Tinutulak yung ano niya parang kumatay. Sige to. Ayun. Sige. Hindi pa ata ako. Bago lang ako niya. Paano yun? Wala na. Sige, sige. Pero mo, kasi pinag-aralan ko, mambali eh. Kung pagkat ito. Huwag naman. Hindi, yun ang pinag-aralan ko sa master. Mambali. Hindi bang buhay. Ako nang bawasan mo. Bali, Kaya hindi ako marunong manghihilot. bumuhay tayo. Marunong ako manghilot ng binali ko. Pero yung pusang na ano, buhala. Ito yung problema. Ito. Ito yung may stroke ano. Ito itong patawa. Ano mo siya? Nag-aaral ito yung sinasabi ko gumatalo ko sa madaling araw. Gagala na. Hindi Yung na. natutulog siya. Siguro nanaginip. Hinihila niya. Minsan, ginagano ulit. Basta gumagalaw ulit. Kakaitan. Ito ang nailog. Sa pagkain. Ano tayo? Ito sa taas. Ha? Pagkain. Daan. Kasi pinapakita na yun. Ito ba ito? Papila ko naman Huwag mo ito. na ito. Kuya. Kita. Galing magbibili ang pinapakita ko. Ah, ganun ba? Yung kinakain pag Sarap mo eh. Kalito ang pag-send ko. Kita. Hindi interest. Nakakapagod. Pero malakas pala cholesterol. Lakas yun. Ito na rin ang dali. Ako, dati ako nung mag-security work ako, laging kinakain. Sisig lang hindi ko masyado. Ayaw. Masyadong tagal. Nahalo ko sa lakad. Hindi ako pakakatagal. Ako ito ba? Masakit. Yun. Pag madaling araw, hinahanap niya. Gumagalaw na yung palo. Huh? Gumagay na niya. Nilalo na yan. Yung madaling Yun araw. yung sign. Pag ilan niya pag gumalaw, yun,
isa. Kasi minsan, hindi na niya. Para lang kasi lang natin siya. Siya. Tsaka ito marami kasi ito para lumapasok sa isa. May exercise natin tayo dito. Interesting lang. Kailangan. Yun lang sa mga stroke. Yung mga, kaya na ito, umina. So, binibalik natin yung mga. Hindi naman talaga sa mga ano, bago mag-basketball, bago yung ginagawa namin. Warm-up talaga. Wala ko punta. Hindi pwede yung diretso na ako kagad. Mga pipili lang. Eh, lambot ah. Kailangan dito. Relax. Relax, relax, relax. Pinabalik namin yung lakas niya. Okay, tama. Makasipa. Sabi, alam ka may pepan, kukumita. Malakas pa doon. Mabilis ang paan. Dati mabilis ang paan. Wala ng traffic, mga ano yun. 6, 7, 8, 9, 10, 21, 22, 23, 4, 25. Relax. Tiklop sa 1, 2, 3, baka mo kaya? 4, 5, namakas tayo. 6, 7, 8, 9, 10. Bago na ako. Meron na ako. Malaki na, hindi na bata na nila. Alam mo daw, ba? Yan, tumila ko yan. Nalaya mo na yung tubig. 1, 2, 3, 4, 5, relax. Saka, ha? Kaya pa? Oh? Hindi ka na ilaw? Ba? Nahihilo ka. Sabay mo yung ito mo, sabay mo, sabay mo, sabay mo. 1, sabay mo siya, sabay mo ha. 2, 3, 4, 5, plus 2, 1, bonus, 2, very good. Diba? Extra. Very good, ganyan, pag-ayos. Okay. Sabi, ang baga. Para kasi mo. Muscle kasi, yan. Ito muscle to. Dito muscle. Yung muscle dyan. Kaya pa dito pesta. May muscle sa kamay. Bilis ka. Meron na nga. Meron na sign. Di ba nakita mo sign? Over ka, bigla gagalaw yan. Ano ka kasi? Sa gamot, sa pagkain, sa ginagawa natin. Tutulong. Siyempre, uli ka, di pa nalayan si Diyos. Broccoli siguro, broccoli. Wala, kumakan. Sumapuntan. Masama talaga yan. Sa katawan. Malunggay ha.
Ikot siya sa bawah, malungga pa rin mas Pwede manungay. Pwede yan. Sabaw lang ano pwede. Oo. Laga nga ngayon. Makakabis ka niya. Ano, mataas mo ang tibayo. Tapos, Ublay yung bunga. oo, saging. May mga saging na ano. Saba. Katilan o. O, ibig saba dapat. Makakabis sa isa baba. Pagka mataas ang sugar niya, green apple. Yun na, pero Oo. Huwag red apple. green pa lang nila. Ano? Oo, kasi may sugar siya. Yawa namin kung ano yung pag-ibig. Diyan po, pag binibigyan namin. Pwede rin yun. Pinapakain namin kami. Bilis dito. Gagawin sa kanya, panyan to. Pero yung ginagamit namin, pagpapasok siya lang, pinapatanong-tanong ko na lang. Ang dadal. Nakas na ako. Ibe na. Hindi tayo mahirapan dito, meron na sinyalis. Kumbaga sa ano, may power, meron na. Mahirap yung dalang kuryente. Hindi yung dilaw. Gano'n na, oh. Hindi nakakaupo. Oh, yan ang mahirap. Yan ba? Yun ang mga matagal. Yung mga ganun mga pasyente. Minahata ko lang. Dali, danda lang, no? Sa pag-tiping, minahata ka, no? Nagbigay ba ako? Nakita ko. Nakala yung mga bukol. Ito, grabe, oh. Ha? Ano? Lamig. Oo, baba mo. Sakla ka. Ano dyan, no? Yan. Kapalot-palot dito. Solid, ah. No? Hindi kaya sa aircon niya. Hindi. Sa electric pan. Pagkaka-stock ko to. Pagkaka-stock ko siyempre. Para pa sa kayo. Hindi. Pagkaka-stock ko, naligas na siya kasi yung ugat mo dyan, tinamaan nila. Kaya binubuhay na. Gusto mo, hindi ka mag-aircon? Init-init. Ano pwede? Bawal daw mainit na. Mamatay ka niya. Stock eh. Ano talaga malamig. Pero, ganito na yan. Yung mga chargeable na mga ito, pag sumobra na, okay, yung mga pamalit. Yung electric pan. Ang galing, ano? Umanda na yung motor. Oo. Umalis na yung anak ko. Tinatalo kasi ng gilinpay nila yung gasolina. No? Ano ko pilipirin yun? Ano kasi yung carburetor na kasi luma na, umakaw na. Nilagyan ko lang ng remedyo, nilagyan ko lang ng ano, aluminum para magsara. Magsara yung bulb niya. Wala na, sira na yan. Wala na mabiling gano'n. Kailangan baguhin. Kahoy. Eh, yung mga sa mga shop. Yung kahoy. Wala na yung ano niya, wala eh. Shopee wala. Shopee. Diba, pag sa Shopee kasi, iba yung nagkano, iba yung binibigay. Hindi na lang. Kaya talaga makita mo upcom. Mahal naman ang original. Parang legit. Tagal pa, kapag namatay, ano yung kontra, yung order. Yung floater niya, plastic, hindi na may adjust. Kailangan mo lang lagyan mo ng ano, aluminum na plate para yun ang pinaka-top.
pinaka-pusher niya. Diba, meron na. Bumukontra na siya. Meron na. Kasi tumutulak yan. Ano yun? Bumukontra na siya. Yung Ay, gagawin. Oh, yun. Gagawin niya, oh. Ay, ganda to. So, meron na tong... So, mga subscribers, itong aming fourth session na ginagawa kasama si Kuya, witness siya. Si Ate Ellen, may pakiramdam na. So, possible ito. Pabilis-bilis na ito maka... Ayoko po. Mag-isa. Pag hindi pasyente, natutuwa ako. May reaction. Pag ginanyan ko kasi, ginanyan ko, nag-react. Yun o? Yun yung reaction na yun? Oo. Sabihin nga, sabihin niya, yung reflexes mo, yung paggalaw mo, bumabalik na. Alala niya na. Oo, yung nagagamit ng mga gamot, Naalala niya na. nakain mo, ginagawa natin. Huwag ka mapista sa. Ang isip-isipin mo, atak-taki mo. Makauwi na kami sa probinsya. Oo, masarap ang bakasyon yun. Ano na. Saan ba kayo? Sa Sultan Kudarat o sa Tabato. Oo, may inom ako doon. Dati, pero ngayon hindi na. Marami ng checkpoint. Peaceful Hindi na. na nakakapasok yung mga Muslim. Spill na yan. Peaceful na rin. Mati kasi ang malugar na eh. So, sa- Ayan, oh! Yan na, si ate. Thank you Lord, ayan oh. Isa pa. Yun oh. Hindi na katagal din. Sige. Wala yung angat na. Yung pag natutunan siya ganyan, pag nananaginip ko yung... Ito. Nananaginip yung mga ganyan, iangat yung... Oo, yun yung parang hindi niya alam yung buhat niya. Tapos pag humihikap Malakas na siya, oh. hihikap siya kasama yung... Yan, Oh. ayos yung kamay. Malakas na. Mas nauna mo yata yung isa. Yung isa ko pag ginanong ko, hindi masyado malakas yung ano. Ikaw, malakas na oh. Ikaw, mas